Magandang araw mga kapatid. May bago na naman tayong gagawin. Gagawa tayo ng Brazo de Mercedes in cup. Para sa custard, ito yung ingredients natin. Meron tayong 10 egg yolks, 1 can ng sweetened condensed milk, 1 teaspoon ng vanilla extract. And then para sa meringue, 10 egg whites, half cup ng sugar, half teaspoon ng cream of tartar. I-mix muna natin siya. Sa isang pan, lagay natin ang egg yolks. Tsaka ang condensed milk. Then next natin ang vanilla. I-mix lang natin na maigi. And then kapag na-mix na natin na maigi, buksan natin yung apoy, low fire, 12 to 15 minutes with continuous stirring. After 12 minutes, ito na yung mangyayari sa custard natin. Yan. Tatanggal na siya sa pan. And then, palamigin lang natin siya, lagay sa piping bag. And then, para sa meringue natin, egg whites, cream of tartar. I-beat lang natin siya. Low speed lang muna. And then kapag foamy na, add natin yung sugar. Pero pakaunti-kunti lang. Add natin sugar. Kunti-kunti lang. Yan, kapag ganito na yung texture niya, meron siyang soft peak. Parang meron siyang body. Okay na yan. Lagyan natin siya sa piping bag. And then, lalagyan na sa cup. Ito na yung cup natin. And then, swirl lang natin siya. Make sure lang na mayroong space sa gitna. Doon natin lalagay yung custard mamaya. Yan o, meron siyang space. Yan, gawin muna natin siya sa lahat. Yan yung space nyo para sa custard. Ayan, after matransfer natin sa cup, lagyan lang natin siya sa isang baking tray. And then, ibibake natin siya sa preheated oven, 180 Celsius ng 12 minutes. After natin mabake ng 12 minutes, stay lang natin siya sa loob ng oven ng 15 minutes pa. Yan, lalagay ko na sa oven. Ito na mga kapatid, galing sa oven. Kita nyo namuo na siya. Lagyan lang natin siya ng powdered sugar. Kung may sifter kayo,
mas okay. Sa case ko, gamit lang strainer. Yan, powdered sugar lang naman yan. And then, lagay na natin yung custard. And then, lagay na natin sa gitna yung ginawa nating custard. Yan, sakto-sakto yung ginawa natin ngayon. Pag may mga bata kayo dyan, sakto-sakto sa mga anak niya yan. Tuwang-tuwa na naman yung mga anak namin na ito. Yan, tapusin na natin yung paglagay ng custard sa gitna. Yan. Ito na nga mga kapatid, yung Brazo de Mercedes in cups natin. Napakadali lang gawin. Kaya-kaya nyo gawin sa bahay nyo. Sigurado matutuwa yung mga chikiting natin sa bahay. Yan. Tawagin na namin yung mga anak namin para makatikim na. Salamat sa lahat ng mga nanood. Sa mga patuloy na sumusuporta sa channel natin. Abang-abang lang kayo. Marami pa tayong gagawin. Magbe-bake pa tayo, magluluto, magre-review pa tayo ng mga pagkain. Yan. Salamat sa lahat. Mag-iingat kayo palagi. Stay connected lang. Salamat.